Hello mga bay, kumusta kayong lahat dyan mga bay? Matagal-tagal rin bago ako nakapag-upload dito. Kumusta kayo bay? Ngayong araw na ito dahil mga bay kay nangumpra mino. So inaanak daghan na ang gipangumpra sa diri lang na para sa kusina sa mga gulay yan para dito. Tapos siyempre out of time na tayo dahil tanghali na dumating sila. Tanghali na rin na malengke. Ito kaya magmadali na tayo mga bay. Ang putahe natin ngayon ay chicken with vegetables. Ito yung mga gulay na ilalagay natin. Patatas, carrots, zucchini, itong beans and mushroom. So ito yung mga ilalagay kong gulay mga bay. So habang mag-prepare ako dito mga bay. Ang buhay ng OFW, lalo na ang mga kusinera, ay talagang napakahirap kasi syempre kung ano yung ubos na dito sa kusina, kailangan mo sabihin sa yung amo na wala ka ng mga kailangan gulay. At bago ka magbigay sa kanila, marami pang diskusyon ang mangyayari kung bakit ubos na ang mga gulay. Pagkahirap, di ba? Bakit ubos ang mga gulay? Matatanungin ng ganon. Siyempre, araw-araw ginagamit ang gulay. So, ngayon ba, yan ang pinakamahirap ba pag magbigay na ng lista. Ang dito. Kasi, mga OFW. Hala, sige. Lalo na mga kusinira ang sinisisi. Pag naubos na ang mga bagay-bagay. Ay, ambot sa kabaw na ebangs. Bakit ganun? Sumusunod lang naman tayo sa utos. Sino ba yun? Ko po, Rodi. Kala ko kung sino na. Nag-anuhan kami ni tatay. Sinabi ko sa kanya na ang putahe ngayon ay manok na may mga gulay. Tapos sabi niya, uubusin mo na naman ang gulay. Tapos, sa susunod na araw, maglista ka na naman ng mapakaraming gulay. Sabi niya gano'n. Sabi ko, sunod lang ako sa utos ng inang Rena. Ng asawa mo, sabi ko gano'n. Sabi nga kanina sa akin, akala ko yung joke niya, seryoso, sabi niya. Minsan niya, simulat niya na lahat ng kanina sa Jamila. Binigyan na ang buong Jamila. Binigyan sa pintas. Buong Jamila. Dali na daw. Talagang wala ng mga gulay. Kailan lang kayo namili nung Martes pa? Hindi ko siya maano, sabayan sa mundo, wala tuloy na bitis. Kaya tapos Nakalista. Hindi na pinatin. Yan, susunod na araw, manghihina tayo. Walang gasolina. Sabi mo sa kanya yan. Oo, di ba? Nung nakaraan, sinabi ko, di ba? Nanghihina kami, walang gasolina. Tinawag. Alam mo, sabi pa niya, nagtataka ako. Sabi niya, kasi ngayon, tatlo na kami. Tapos sa kanya. Dati sinabi niya noon, nagtataka ako. Dati naman, hindi naman kayo ganyan. Malakas sa kape, sabi niya. Oo. Kasi, 2 beses na kami nagkakape, tapos 3 kami. Dalawang beses, umaga at gabi. Kaya yung manok natin. Nandiyan, nakapatong sa baba ng gulay at taas ng gulay. So, ayan naman. So, ito na yun. Siyempre, yung mga paluto, napakaraming gulay, di ba? So, paano hindi maubos ang gulay? Ay, no. Tapos, wala nga, inagutom na rin natin. Tapos, lalagyan natin ng itong... Bakit ito? Ayaw nyo ito? So, nakalahat. Ate, alam mo kung bakit? Ay, kamahal ng gulay. Alam mo yung ganun sa yung unting kurkunda ay... Meron ka nakuha? Meron yung... Fresh na luyang dilaw? Wala. Yan bilang ang mamahal ng gulay. Meron, maliliit yun, Sar. Oo nga, wala nga. Hindi available. Sabi ko ni tatay sa akin, alam mo, I never saw that here in Jamaica. Hindi, minsan Meron. nakita ako niyan. May nakita ako dyan, luyang dilaw. Si nanay ang may request, dapat sinabi mo. Alam mo, sinabi niya yun, nandun sa akin.
Kaso kailangan ng mas o orange. May orange dito? Butas? Okay, tingnan mo kung makabili ko ng olive oil. Meron. Orange na butas, meron? Meron. Green. Alak? Alak? Ha? Eh, walang orange na juice. Wala. Wala. Huwag siya mag-orange. Meron, nandiyan kasi unti. Paano kay Latifa? Ay, huwag na sila tita. Sabihan ko sila tita, wala. Dahil wala. Walang available sa Jamia ng orange na ganyan. Malalaki yung nakuha namin. Ilan lang piraso ng orange tatay. Ano yung juice niya? Ito kailangan lagyan eh. Hindi nanay. Orange, lemon. Yun ang isabaw. Ah, yung palang secret. Kaya mo ng orange. Mm. Uri ko yung sinanay. Hindi, sinabi lang niya. Lemon lang nilalagay ko. Kasi magsasabaw na yung lahat sila. Ay, naku, kanina nalaglag ang puso ko kay Salim. Biglang sumulpot dito tapos nakatago. Yung sayal niya pandasal ba? Buik. Sabi ko, bakit ka namayat? Sabi ko sa bata, hindi ka ba kumakain? Hindi. Walang ko pala yung tatay. Namayat talaga siya. Tulog niya. Sabi ko, bakit namayat gabi? Ito yung orange, oh. Ilang piraso lang, oh. Hala. Ano eh, isang piraso sa isang araw? Meron ka. Ngayon, naghintay pa naman si Bunso dyan sa orange niya. Sabi mo kay Bunso, umuha ka na sabi niya. Mamili siya? Mamili siya. Eh, wala eh. Walang available sa Jamia. Sa pagkain ng meron. Eh, ewan ko kung ano yan. Kung pwede bang kainin yan. So, ayan ang mga gulay ba? Nilagyan ko lang ng lemon at orange. Tapos yung mixtures niya. Yan ang isa sa mga putahe natin ngayong araw. Tapos dito nagpapakulo din ako ng para sa white rice. At may Egyptian rice din akong gagawin. Tapos yung gulay sa lata. Yan ang mga putahe ngayong araw ba? Sige, anong kailangan? Isara mo nga ako dyan, Sarah. Ito kailangan lagyan ng konting tubig. Tutok ko na natin. Yun lang ito ba? Pero yung manok, narinig ko na yun. Kaya ng umaga pa. Ay, mawala na lang siya. Nagyan ko ng lemon. Tapos asin. Tapos sila eh. Kakain tayo ba? Painitin muna natin ang oven bago natin ilagay. Siyempre, kailangan natin gumamit ng stick. Initin muna natin saglit yung oven. So, habang initin natin, dito na mga ipiprepare natin. Bay, anong nangyari? Hindi siya nag-try? Anong kinain ni nanay? Kalahating ano? Kakain na natin ba? Nabuto ko ba? Anong nangyari kay nanay? Hindi nag-try? Hindi siya nag-try? Hindi, magpirito ako ng ito. Gusto mo ba? Sige. Isa tayo. Sige, sir. Bitin. Eh, wala nang manok. Wala. Yung nakuha ko, buto pa ng ulit. Ba't hindi ito? Sa'yo na, kumain ka rin. Gutom na ako, sir. Kain ito ba? Ito yung bahaw kahapon. Initin na lang natin. Laging iinit. Nakautot-utot na tayo dito ba? Paano si Bunso pag nagutom? Tingnan mo yung amo niya. Ang daming tinapon, sir. Hindi pa nabubuksan yung iba.
Mga cornflakes, sayang. Expired na mga yan. Expire na 2022. Ano, ba't ngayon lang nag-ano? Dahil masyadong ano yan. Expired lang din. Kung hinayang siya yung tapon, display na lang din. Bitin ang chicken joy. Nagluto ng itlog si Sarangit. Aray, Gutom gutom. sa'yo. Isa lang. Ilan ba ang lulutuin mo? Isabay mo na lahat kasi isang lutuan. Ay, ang dami mo. Limit masyado. Ayan, bay. Mga unta mga bay, di ay tayo pang panghimagas diri mango at sar. Ano yung magas? Made in India, panghimagas tuloy. Pampagana. Mango at sar. Ba, drop? Alap? Iano mo sa Huwag na kanin at ulam. ng achar sa ano, Pinas. Ng guachar. Made in India yan. Hindi ko bet. Ang sarap. Ang asim na maalat. Subukan mo sa mas boss kasi hindi ka pa sanay sa ano. Dapat kasi igitna mo yan sa kanin. Parang jer-jer din ang gagawin mo. Ganyan. Tapos patungan mo ng ulam. Sarap. Pag first time mo sa mango atsar, ganyan. Itago mo sa gitna ng kanin. Tapos magpatong ka ng ulam. Napakasarap. Ay. Gutom. Gutom lang. Ngayon ko nga lang naalala na hindi pa ako nakakape. Bago lang. Ano naman manood? Wala. Pero parang may kulang talaga. Yan ba? Daliin na natin ba? Kaya na-late na ang mga gulay. Pero okay pa naman ang oras. Kaya pa yan. Ano, lulutoan mo ng shrimp si tatay? Pupuntahan ko ulit. Sabi niya wala na daw time. Okay. Hayaan mo na siya. Hindi Baka kaya ma- siya Baka mabwisit sa pangalawang tanong ko. Kanina medyo ano. Kasi sabi ko, Sir, pasensya ka na. Hindi kita natanong ng kaninang maaga-aga. Narinig pala dito yung doorbell. Ngayon, kahit sarado? Hindi ko naririnig, Sir. Hindi narinig. Kanino yun? Ano? Baka sa amo nining. Kasi sa atin, tapos na eh. Kay Mariam Tipa, tapos na, dumating na. Pagkatapos kumain, bay. Andyan, mag-arrange ng mga pinamili. Yan. Tapos sisihin ang kusinira. Makita mo. Sumusunod lang naman tayo ng order. Ng amo. Diba? Yung ulam namin, itlog. Itong kanin, kahapon pa ito, tira. Manok, tira din kahapon sa pitahe. Kung tutuusin, halos tira-tira ang ulam namin. Pero malinis naman na tira-tira. Pero yun lang, sinisisi tayo kung maubos ng mga gamit. Ganun talaga, kawawa naman si tatay. Nakaka-relate naman ako sa kanya kasi mahirap din pag ikaw ang talagang nagsusuporta sa pamilya mo, lahat nasa iyo. Hindi ko lang alam dito sa kanila kung sumusuporta ba yung mga anak kasi sa atin masyado tayong bulgar. Sila hindi. Hindi ko alam kung anong usapan ng magkaano si-share nila. Hindi ko masabi. Pero nakakawa din naman si tatay. Pero sana wag kami ang sasabunin niya. Bakit namimili ng ganyang karami, naglilist ng ganong karami? Hindi kailangan yun sa bahay. Pag wala naman, nahanapan ako. Bakit kuya? Hindi ko ba nilista? Ako din ang lisihin kung hindi nalista. Saan naman ito animan ng kalakihan eh. Ako, babe. Thank you so much. Taas na kayo na yung atong video. Bye. Salamat sa pag-watch.